Personal. Hindi ako ang ina! Kapatid lang ako! Mas pinainit. Wala siyang kwenta ka pa! At mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera and welcome to the program rated SPG Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong mainit, nakakapanabek, nakakakilite na pinakatatagong rated SPG Top Secret. Sikretong malupet na pwede ring maging malagkit. Ibahagi mo lang yan dito dahil itong programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. At meron na nga po tayong rated SPG Top Secret Sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Hello, good evening. Hello, good evening po, DJ Rocky. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Jack. Jack! Ilan taon ka na? 42. 42. Sang lupalop ka naman galing, Jack? Dito lang, somewhere around Quezon City. Somewhere around Quezon City. Alright, di na ako magpapaligoy-ligoy pa, Jack. Jack, 42 from Quezon City. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Bali DJ Rocky, ito po, direct to the point, hindi ko nakayanan yung tukso. Ganun. Hindi mo nakayanan ng tukso. Sa anong paraan, sir? Like natukso ka ng ibang tao? Anong tukso ito? Sige po. Basically, ang personality ko, DJ Rocky, I'm a go-to person ng mga circle of friends. And I am also a manager. And one time, I was assigned to one of the sites na meron kami in Visayas. And may time na may isa akong under din sa akin na naging close kami, ganyan. Wait lang sir, Nagbibigay pa ako ng nag-weak payo internet una. connection ka Pero, lang. Hello, Sir Jack? Huwag ka na magalit. Sandali lang Meron lang kaming hindi na pick up na mga 5 seconds dun sa binanggit mo kanina dahil nawala yung connection mo. So sabi mo meron kang blank na katrabaho na blah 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 blah. So ano nga po yung sinabi niyo kanina na yan? Na-assign ako sa Visayas region. Siguro isang sikat na island sa Visayas. So, ayun po. Tapos, meron kang nakasama doon na katrabaho, tama ba? Tama po. Actually, lahat naman close ako and close ako sa mga reporting sa akin. Pero may isang tao na medyo naging super close din kami. Parang una, kuya-kuya, ganyan. Or tito-tito, kumbaga. Pero dumating din sa point na pinipilit kong hindi umabot sa ganun. Pero nagkaroon ng party, ayan, nalaseng, and then hindi na po napigilan. Nagsimula sa lambingan, parang ganun, DJ Rocky. Nagsimula sa lambingan, tapos nauwi po saan? Noong una, touch, kinda. And then, noong una parang parang pakipot ng konti. Pareho kaming dalawa actually. Pero, andun din yung kulo na kumulo na talaga to the point na 100 degrees Celsius na talaga yung kulo na hindi na namin napagilan. By the way, may asawa rin po akong tao. So, hindi ko rin siya napigilan. Talagang pinipilit kong panindigan na hindi mangyari. Pero hindi ko talaga siya naptiis. And nangyari po dahil lang doon sa mga tawag ng namin ng tawag dito, kagustuhan na mangyari. Ito bang under you na empleyado ay bata pa? Legal age, nasa mid-20s.
or late Maganda ba siya? Opo, maganda po. Lahat po sila maganda. Pero yung na-link po sa akin na yun, ah, after na may nangyari, parang yung una pwede ko sabihin hindi sinasadya. Pero yung mga sumunod, talagang sinadya na namin dahil nagustuhan din namin yung nangyari. And nagbunga yung namin, ginawa namin. Nagbunga? You mean, nagkaroon kayo ng anak? Opo. That's my deepest, darkest secret as of now because of hindi ko siya pinagmamalaki na sadly, yung part na yan, hindi ko siya mapagmalaki na meron akong anak. But I'm happy na meron kaming anak. You get my point, DJ Rocky? Kumbaga, it's still a blessing pero hindi ka proud dun sa naging act mo na kinailangan mong lukuhin yung asawa mo. Correct. Alam ba na ng asawa mo na meron kang anak sa iba? Hindi po. Talagang tinatago ko po siya. And So, up once until in a now while- ba, kayo pa rin nung babae dun sa office? Wala po kaming formal relationship na parang may label. Pero once na nagkikita kami, talagang hindi na po siya tukso, DJ Rocky. Talagang gusto na namin yung mga nangyayari sa amin. That's why may nabuo. And ayun po. So anong plano mo ngayon, Jack? Well, life must go on. The support, nandun naman siya. And nahihiya rin din ako dun sa part na kumbaga hindi ko rin mabigyan ng sapat na support sometimes in presence. Kasi on the go din ako eh. Sometimes Manila, sometimes Visayas. Yung mga trabaho po namin. So Jack, question. Anong meron dito sa babaeng to na sobrang galing niya to the point na inulit-ulit nyo? Siguro late bloomer siya na kumbaga may mga nagtatanong-tanong siya, Sir Jack, paano po yung mga sikreto nyo, bakit kayo tumagal, ganyan, nagtatanong siya kumbaga about sa work, paano kayo tumagal na dito, ganyan. And then napansin ko, DJ Rocky, medyo malikot din yung isip niya. Kumbaga minsan, out of nowhere, the topic nawawala na. So napupunta na sa mga medyo green topic. And then nakita ko na may green flag na for me na parang may gusto siya mangyari. So one time nung wala akong lakas ng loob, DJ Rocky, na gawin yun out of nowhere nung first time namin. So nangyari siya dahil sa espiritu ng alak. So nangyari siya dahil sa espiritu ng alak. Pero sino talaga nag-initiate? Like siya o ikaw? Siguro, DJ Rocky, 80% akin eh, dahil ako yung lalaki. Pero, meron din po siya. So, curious siya sa mga bagay-bagay. So, marami siyang tinatanong sa'yo. Bukod sa trabaho, nagtatanong-tanong ba siya sa'yo tungkol sa parang, ano bang size ng ganito? Or parang, ano bang... Marami. Yeah, meron, DJ Rocky. One time, natanong siya, sabi niya, sa normal relationship po ba, normal ba na ganito ganyan? Kesyo, pag nahawakan, ito po ba yung pakiramdam? Biniro ko, gusto mo hawakan mo? Ganun. So, meaning, Jack, ikaw yung unang jumakpat sa kanya? Yes po, DJ Rocky. Ano? Pakiulit nga yung sagot mo? Hindi ko po alam yung feeling, pero I don't know, wala pa rin siyang boyfriend until now. Hindi ko rin alam kung anong status namin. Co-parenting na lang talaga yung relationship namin doon sa bata. Hindi, what I was asking you earlier, Jack, ikaw ba yung nakaunang jackpot sa kanya? Literally jackpot talaga. DJ Rocky. So, ikaw yung una niya? Opo. Kaya siya curious? Opo. So parang ang nangyari, ikaw yung teacher sa estudyante. Parang ganon. Mangkanor na mangkanor talaga yung ko ng DJ Rocky. Kasi na ako noon eh. Late 30s na ako noon nangyari yun eh.
Kiraki. Makakatawa talaga yung uisipin ko sa sarili ko. Talagang feeling ko, ang laki ng age gap namin. So, almost 10 years. Or 10 years. Kumbaga, tama, 10 years ang age gap namin. And hindi ko rin naisip bakit umabot kami sa puntong ganon. Pero nagsimula lang yun sa mga medyo green na topics. And then somehow naging, siguro kung sa school talaga, tama ka DJ Rocky, parang ako yung naging mentor niya. Pero may bala ka bang... Pati yung application, nagawa rin namin. So pumasa naman siya, DJ Rocky. Wow. Ano yung pinakamataas na subject na na naipasa niya? Music. Ano? Music po. Music? Mm. Music. Magaling siyang humawak ng mic. Magaling DJ Rocky. Tsaka magaling siya sa wind instrument, mga torotot, ganyan. Kaya hindi ka makabitiw. Isa ba yun o dahil sa anak ninyo? Well, that's a different story now, DJ Rocky. I don't know, top secret files, SPG itong topic na to, pero for me, I just wanted to share this para maging awareness din sa lahat. Like na nangyayari ngayon, for me, siguro yung relationship namin because of the anak na lang. Mm-hmm. Pero before nyo ring gawin yan, make sure lang din yung masasaktan nyo. Tulad ko ngayon, hindi ko siya masabi sa mga, may nakakalam po nitong sikreto ko, which is my brother. Para at least may napapagsabihan ako ng sikreto or pag may problema, ganyan. Pero andun po ko sa point minsan na sana na popost ko rin siya sa Facebook yung baby, yung anak namin. So, hindi ko siya nagagawa. Ganyan. May anak ba kayo nitong asawa mo? Meron po. Ilan? Isa lang. Mm-hmm. At wala ka namang balak hiwalayan yung asawa mo? Wala po. In good terms kami ng asawa ko. Naging parte lang dito si girl na another chapter of my life. Pero gaya ng sabi ko, DJ Rocky, that's something na hindi ko siya kaya pagmalaki. Yung mali na nagawa ko na yon. But still nangyari siya. I don't know kung anong reason nun. Ito, kaya tumatawag ako para i-share. At least, hindi lang brother ko nakakaalam ngayon. So, nasabi ko siya sa programa mo. And thank you for trusting me in this program para mabahagian mo ng yung pinakatatagong sikreto, Mang Kanor. Ay, Jack. Ayan. So anyway, Jack, thank you so much. God bless and good night dahil manunod pa tayo ng Miss Rin ako Universe. sa iyo about dito sa topic na to. Mas detail dyan, sana makita mo rin yung ano na yan, yung letter na yon para at least mas detailed siya. Meron ka bang Paano- binahagi na secret file mo dito? Opo, pero I don't know, siguro that's a year ago na yata. Sige nga, resend mo nga. Baka ano ba ako? Nabasa ko na ba siya ever or hindi pa? Hindi pa. Sige, Hindi pa. please resend it. Regular listener. Resend. Oo. Sige. Baka lang natabunan at hindi ko na no. nakita. Uh, Yeah. I'll try to find it. At Alright. least. Kasi the reason why I shared DJ Rocky for para at least yung parang nabubunutan ka ng somehow konting tinik. Hindi ganun kalaki na yung burden mo. And napaka-thankful. I know this is a SPG program, pero I grabbed the opportunity to share para at least gumaan-gaan man, kahit papano. Yes, and Yung- we appreciate it. Salamat po. Pasensya na po sa reception. Just park somewhere para at least makatawag. Tagal ko inantay ito. No worries, no problem. Basta masaya ako na nakakapaglingkod sa inyo kahit papano sa ganitong simpleng paraan na makapagbahagi lang kayo ng pinakatatagon yung sikreto na kahit papano malesen yung burden or bigat ng nararamdaman ninyo. That is super fine with me. Pero syempre, okay na sa akin hanggang dito na lang tayo mag-usap kasi nga magnunod pa tayo ng Miss Universe, okay? Alright, Jack. And salamat po sa lahat. Ayan. God bless and good night. Bye! Ay. Malamang sa malamang, no? Ilang beses na ba ito tumawag sa akin? Tingnan ko nga.
2 beses na pala nakatawag to sa akin na hindi ko nasagot. Pero thank you so much, Jack, sa pagtawag ha. At sa mga kabisyo natin out there na talagang gusto ng merong mahingahan sila sa pagkakataong ito, I can be your friend and I can be someone na pwede nyo maging safe haven sa pag-share ninyo ng mga pinakatatago ninyong sikreto. Maraming salamat, kabisyo, sa inyong pagtutok. Eto na, sabay-sabay na tayo ulit manood ng Miss Universe. At wag na muna natin masyadong alalahanin si Mang Kanor bukas na ulit, okay? Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess DJ Raketera at kayo nakatutok sa 90.7 Law Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Rated SPG Top Secrets.